Hello po, ito si Mrs. Apron and welcome sa aking channel. Gagawa tayo ngayon ng cheese bread. Napakadali lang po itong gawin at ituturo ko sa inyo ang step-by-step na paggawa nito. Umpisahan po natin sa ating ingredients. 4 cups of bread flour, 1 cup of full cream milk, 1 tablespoon of lard or vegetable shortening, 2 tablespoons of butter, 1/2 cup of powdered milk, 3 tablespoons of white sugar, 2 teaspoons of yeast, at yung ating 1 teaspoon of salt. Ito naman ay para sa cheese, 3/4 cup of powdered milk, 1 cup of icing sugar, 2 cups of grated cheese, 1 cup of quick melt cheese cut in cubes, 1/4 cup of melted butter, at another 1/8 cup of melted butter. Una natin gagawin ay ipaghahalo natin yung ating milk at yung ating yeast. Hayaan natin to ng mga 5 minutes hanggang sa mag-bloom na ang ating yeast. At i-sift natin or salain natin yung ating bread flour. At isunod natin yung ating powdered milk. Isusunod natin yung ating white sugar, salt or asin, lard or vegetable shortening, butter, at yung ating bloom yeast. Ihalo natin ito gamit yung ating spatula. At pag nahalo na natin, pwede na nating ilipat sa ating table. Magdadust lang tayo ng konting flour or harina para hindi dumikit yung ating dough sa ating mesa. Gamit ang ating kamay, mamasahin po natin yung ating dough hanggang sa lumambot po ito. Pwede po kayong mag-dust ng paunti-unting flour or harina, pero wag po natin sosobrahan dahil titigas po ang ating dough. I-test nyo po ang inyong dough. Kung hindi na po ito napupunit, pwede na po itong i-rest. At papahiran natin ng lard or mantika ang ating bowl bago natin lagay ang ating dough para hindi ito dumikit sa ating bowl. Gamit ang ating malinis na tela, tatakpan lang natin ito at hahayaan natin ito mag-rest ng 1 hour and 30 minutes hanggang sa mag-double ang kanyang size. At gagawin naman natin ngayon ang cheese streusel crumbs. Ipaghahalo lang natin yung ating ingredients, umpisahan sa powdered milk, icing sugar, at yung ating grated cheese. At kapag namahalo na natin yung tatlong ingredients, unti-unti lang natin ilagay ang ating melted butter. Haluin po natin ito hanggang sa magmukha itong crumbs. Ito yung gagamitin natin pang balot sa ating dough or sa ating cheese bread. After 1 hour and 30 minutes, iti-check na natin ang ating dough.
At susuntukin or papunch lang natin yung ating dough para mag-release ang kanyang hangin sa loob. Ita-transfer natin siya sa ating working table at pwede na natin itong i-cut. I-cut po natin ito ng 45 grams each. Or kung gusto niyo pong mas malaki, pwede pong 60 grams each. Importante po na timbangin natin ito bawat isa para po pantay-pantay yung ating tinapay. At kapag nahiwa na natin lahat ng ating dough, ipa-flatten lang po natin ito at ilalagay natin yung ating cheese sa gitna. Isisil po natin ito para hindi lumabas yung ating filling or yung ating cheese at saka natin bibilugin ulit gamit yung ating kamay. Optional lang po ang paglagay ng ating cheese sa cheese bread. Pero mas masarap syempre na meron tayong cheese sa gitna. Pwede po kayong gumamit dito ng cheddar cheese o yung quick melt cheese, depende po sa gusto nyong lasa. At kapag nalagyan na natin ng cheese lahat ng ating dough, ay ididip lang natin ito sa ating melted butter. Pwede rin po kayong gumamit dito ng melted margarine kung wala po kayong butter. At after natin madip sa butter or margarine, babalutan natin ito ng crumbs na ginawa natin kanina. I-press nyo lang po or diinan nyo lang po ng konti para dumikit yung ating crumbs sa ating dough. Kapag nabalutan na natin lahat ng ating dough ng cheese streusel crumbs, pwede na natin itong i-rest ng another 1 hour at magpipreheat na tayo ngayon ng ating oven. At makalipas ang 1 oras, bibake na natin ang ating cheese bread sa oven ng 320 degrees Fahrenheit or 160 degrees Celsius ng 15 to 20 minutes. At ito na po ang ating cheese bread. Bukod sa masarap ang ating recipe na ito, napakadali lang po itong gawin. Pwede po kayong mag-like, share at mag-comment dito sa ating comment section at paki-follow na rin ang ating Facebook page na Mrs. Apron. Sana po ay nagustuhan niyo ang ating episode ngayon.
Linggo-linggo magpo-post tayo ng mga bagong recipes na tsaka makakatulong sa atin at sa ating negosyo. Maraming salamat po!